Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang update dito sa Mall Zabarte na matatagpuan along Zabarte Road, corner Camarin Road dito sa North Caloocan City. At sa ngayon nga ay libre pa rin ang kanilang parking. Meron silang malawak na basement parking with 2 levels. Ang kanilang anchor tenant dito ay ang Abenson supermarket at meron ding mga restaurants gaya ng Popeyes at Dunkin. Meron din ditong office warehouse at high precision diagnostic center, Abenson at meron ding Mr. DIY. Sa third floor, matatagpuan ang relocated na North Caloocan City Hall kasi ginagawa ngayon yung dating City Hall along Zapote Road. Ayun. Thank you.